Alright, so yun, bali mag home service pala tayo ngayon. Isang 4056 na Mitsubishi Adventure. So, i-check natin kung bakit hindi siya nag-i-start. Yun. Bago naman daw yung baterya. And malakas naman daw yung baterya. Hindi naman na-drain. Hindi naman na-stuck yung sasakyan. Pero yun, walang start or ayaw mag-start pala. And ayaw mag-crank ng makina. So, i-check natin kung ano yung sira. Kung relay, or wirings, or starter. So, yun, puntahan na natin. Sige, start. Sige. So, bali yan, dinidisconnect natin yung kanyang baterya kasi ang sira nito ay starter. So, sumisipa lang yung starter niya pero ayaw umikot. So, yun ang i-check natin. So, bali yan, nababaklasin na natin yung kanyang starter. So, dalawang bolt lang naman yan. Itong nasa taas. Yan, 1. Tapos ito yung pangalawa. Pero tatanggalin din natin tong nasa clutch, yung secondary clutch niya. Yung bracket. Para pag ilalabas natin yung starter, di tayo mahirapan mamaya. Tanggalin natin to. Ayan. So after natin mabaklas yung starter, tatanggalin din natin yung live wire and yung socket na nasa solenoid natin. Alright, so nababa na natin yung starter. So dalawa lang yan. Kung hindi carbon brush, itong solenoid. Ito, startic. So buksan natin. Startic nga, haba po. Startic. Tama ka ba ng brush niya? Haba. Hindi ka anong ginagamit niya? Okay, so bali yan, binabaklas na natin yung kanyang solenoid kasi ito yung may tama. So wala nang contact yung kanyang solenoid. So yan, testingin natin. Yan. So hindi siya nag-i-spark. Hindi tumatagos yung kuryente. So ito yung ipapalit natin ngayon na na-repair na natin para salpakan na lang. Yan, nag-i-spark siya. So kung gusto mo magka-idea kung paano ako nagre-repair ng solenoid, pwede mong i-click tong video na to na ililink natin sa description. So bali, assemble na natin tong kanyang starter and titesting natin bago isalpak. Di ba, nung kinamamati niya mga kabansa? Mga anak ko ng USD. Mga POSD na nagbabaklas. Buti ngayon wala na, no? Wala na, dami. Yung usapan pala yung usapan kasama yan. Oo. Sa sideline hindi na pinapasok dito. Yun ata yung medyo ano, loko-loko. Taga dyan ata yung sa ano? Brookside. Kasi Pablo ka, inom-inom. Hanggang ngayon naman. Nakikita ko minsan sa parala ng kayang. Oh, may papagawa ka mo. Wala pa.
Iba na, no? Alright, so kakatapos na natin assemble and na-check na natin. Bali, sasalpak na lang natin. Mga kailangan nyo lang i-keep in mind. Bali, yung may butas na yan, laging sa ilalim yan nakatutok para hindi pasukan ng tubig. Kasi yung design nito pag sinalpak mo nakaganyan. Yan. Kung nakaangat yan, papasukan ng tubig yan. So that nakatutok sa baba. Tapos itong startick naman, yan, mapapansin nyo yung tornilyuhan niyang dalawa. Yan. Bali, nakaganyan yan. Yan. Magkakaiba ng design yan eh. Oh, di ba? Yan oh. Di ba ganyan siya? Yan yung tornilyuhan niya. Pero pag tinignan mo sa taas, yan oh. Magkaiba sila. Oh, di ba? Yung lalagyan ng sakit andito. Yung sa sinalpak natin andito. So, ang susundan mo dyan pag ganyan, ito. Itong, saan na ba yun? Ito. So, nakikita mo yan, yung may bakal na yan, pakonekta sa loob ng starting. Diyan mo i-shoot, diyan mo itutornilyo yung manggagaling sa starter yan. Then, itong tornilyo lang, yung walang nakalagay na bakal. Ito yung manggagaling sa baterya na live wire. Yan. Parehas nito, yan. So ito yung sa starter and ito yung live wire, tapos ito yung socket yan. Yun lang yung tatandaan niya. Kasi minsan magkakaiba ng design. Yun, salpak na natin din, testing na. Click. Okay, patay. Sige, start. Okay.